Hi Beshi Wops, this is May with the E and welcome to another unboxing video. For today's unboxing video, meron tayo ditong Sunnyware Shoemate Shoebox in size small. Yung size na yon is up to US 9 women's size or US 7 in unisex size. So yan, mga Beshi Wops, nakita natin yung packaging niya. Merong nakalagay na fragile sa box and yung box natin ay naka-cover ng bubble wrap. So secured na secured naman yung ating package. So for this one, this is one set, 12 pieces sa loob yung laman niya. And we got it for 1,410. So kung i-divide mo siya sa 12, it's more likely 120. So to be exact, 117.5 for each box. So ayan guys, na-open na natin yung box. So ayan, nasa loob mo yung 12 pieces na shoe boxes. For this video, I will show you paano i-assemble yung isang box. The shoe box has 4 pieces na i-assemble natin. This is hard plastic and this is acrylic. So, ang kanyang advantage is hindi nasa-squish yung ating shoes dun sa loob kahit na pagpatong-patungin natin yung mga shoe boxes natin. I-align lang natin yung lock ng dalawang side dun sa pinaka-body niya. Medyo matigas siya. Oh no! Hindi siya malak, Beshi. A few moments later. Bonk! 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 More moments later. Much later. So once nakabit na natin yung dalawang dulo ng body natin, kabit naman natin ngayon yung likod at saka yung parang pinaka-door niya. So it opens like this. Ganyan. So, Beshi Wops, tapos na natin i-assemble ang ilang sa mga shoe boxes na natanggap natin. So, as you can see, clear talaga. Makikita mo talaga from the outside yung mga sapatos na nilagay mo sa loob. And dahil acrylic yung material natin, talagang sturdy siya. Pwede mo siyang pagpatong-patungin. Ngayon, ito try nating ilagay ang ating Air Force 1 Sage Low sa loob. Platform shoes siya. Pero as you can see, yan, kasyang-kasya lang siya sa ating shoebox. Ano bang benefit na pagbili ng shoeboxes na ganito? So, of course, aesthetically, maganda siyang tignan pag naka-display ng maayos and uniform yung mga shoeboxes mo. And also, less exposure sa dust and water. Ganoon na rin sa sun para ma-prolong natin yung buhay ng ating mga shoes. Yan, Beshi Wops, this is the end of our video and I hope na may natutunan ka sa ating unboxing, demo, and review of Sunnyware Shoemate Shoeboxes. This is May with the E. Thanks for watching. Bye!